Alam nyo ba na pwede kayo mag-renew ng inyong LTO driver's license online? Alamin natin kung paano. Ito ang aking guide. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ngayon, kung gusto niyo mag-renew ng LTO ninyo online, kailangan nyo lang malaman na bago mag-renew, kailangan within 2 months yung expiry ng inyong driver's license bago kayo mag-renew. Or kung medyo matagal-tagal pa bago kayo mag-renew, kailangan meron kayong airline ticket, mapapakita ninyo na wala kayo during that time na kailangan nyo na mag-renew. Kung expiry nyo is kunwari October, dapat yung airline ticket nyo is nasa October, wala kayo dito sa bansa, kailangan nyo mapakita yon. So dapat meron kayong copy nun na pwede nyo ipakita sa LTO. So, ano mga kailangan ninyo kung gusto niyo mag-renew online? First, kailangan nyo ng valid email address. Second, kailangan nyo yung old driver's license ninyo. So, actually, kaka-renew ko lang ng driver's license ko online rin. Mga 30 minutes lang yung proseso na to. Pagpunta nyo sa LTO, 30 minutes na yun. 15 minutes yung mga kailangan yung gawin dun sa LTO, yung picture, biometrics. Tsaka 15 minutes maghihintay ka lang kayo para sa printing ng bago ninyong driver's license. So, first step, anong kailangan nyong gawin? Kailangan gumawa kayo ng LTMS account. So, para gumawa ng account dito, kailangan nyo pumunta sa LTMS website, which is portal.lto.gov.ph. So, kailangan nyo i-fill up yung mga details dun, katulad ng inyong pangalan, at saka yung driver's license number ninyo, at saka yung serial number ng driver's license nyo dun sa likod. Paggawa nyo ng account dito at in-input nyo rin yung inyong email address, magsisend sila ng email validation sa'yo, sa email ninyo, dala lang kayo sa email nyo, log in, tapos magsaset kayo ng password, mabibigay rin sa yung username or user number na kailangan nyong i-take note or isulat or i-picture nyo lang sa cellphone ninyo. At saka pag login ninyo, kailangan nyo mag-fill in ng mga additional details or confirm yung inyong address, pangalan, mother's maiden name, father's maiden name, or father's name. At saka optional rin, pwede nyo i-verify yung inyong phone number dun sa LTMS or LTO website. So, yung maganda dito is, pag na-verify nyo yung inyong phone number sa LTMS website, pwede kayo mag-request for future driver's license renewals niyo na mayroon na kayong text reminder for future renewals. So, pag malapit na yung expiry ng bagong driver's license niyo, instead of kailangan yung tignan yung driver's license niyo, maalala kung kailan yung magiging expiry nun, te-text kayo ng LTO automatically. So, medyo maganda-ganda yung feature na yun. So, sila lang naman yun kung gusto niyo. Pero, after that, ayun na meron na kayong username at password, LTMS website, kailangan nyo na lang mag-login and take the online test. So, pag naka-login kayo, kailangan nyo lang i-click yung e-learning dun sa upper right corner and then click nyo yung CDE Online Validation Exam on the upper middle right. So, meron akong gagawing video guide kung paano mag-review at pass exam na ito. Pero, since ito yung para sa driver's license renewal, ito muna yung mga steps na kailangan natin. So, sabihin na natin na natapos mo na yung CDE Online Exam. So, kailangan nyo lang ng 50% para makapasado. Pero syempre, gusto nyo naman maging competent driver. Sana naman makakuha ka ng 90% or 100% dapat yung aim nyo para sa test. Pero 50% lang naman ang kailangan. Pag nakuha nyo yung test results niyo, make sure to save the test results. Pwede nyo i-download sa computer niyo or sa phone niyo, i-screenshot niyo yun. Pero importante na kailangan nyo i-print yung test results na to na nakasulat na pasado kayo. At saka nandun yung pangalan niyo at saka yung user number niyo dun sa LTMS website. So, pag tapos na yun, kunin nyo na yung test results na to, kunin yung old driver's license niyo, punta kayo sa LTO site na pinakamalapit sa inyo o pinaka-convenient sa iyo at kailangan nyo mag-take ng isang medical examination. Usually sa tabi to ng LTO site or nasa LTO site yun mismo. Magkano to? It usually costs 450 pesos na kailangan nyo bayaran dun sa medical exam. Anong gagawin nila dun sa medical exam? First, kukunin nila ang inyong blood pressure, kukuha sila ng eye test or vision test kung okay ba yung vision ninyo. Tsaka may colorblind test sila. Kukunin nila yung height and weight ninyo. So, very simple lang naman yun. Tapos meron na kayong medical certificate at saka yung test results ninyo plus yung old driver's license ninyo. Punta kayo dun sa LTO office mismo. Pupunta kayo dun sa harap which is yung customer service desk. Kukunin na lahat ng mga documents mo. I-verify nila na yun at sa sign off nila. Tapos sasabihin nila, pasok ka dun sa LTO. So, may computer dun sa LTO. Tutulungan ka naman ng customer service kung saan yung computer na yun. Kailangan nyo ulit mag-login gamit ng inyong username at password dun sa LTMS website nila. Kiklik nyo yung licensing, then click renewal, then i-input mo yung medical certificate number. So, pag na-input nyo na to, tatanungin ka kung gusto mo mag-apply for 5 or 10 years na renewal. So, kung wala kang violation ever, pwede kang mag-renew for 10 years. So, tutulungan ka naman din ng isang tao dun sa LTO. Yung sa akin, tinulungan talaga ako. Siya lang nag-tap kasi alam niya na wala naman violation. Tapos, next na lang yun after submitting lahat ng mga after typing lahat ng mga kailangan na requirements or kung ano yung hiningi mo, which is yun nga, renewal. Tapos pagkatapos nun, kailangan nyo na i-submit yung mga docs ninyo sa cashier window. Tapos kailangan nyo hintayin na tatawagan yung pangalan ninyo. Pag natawagan na yung pangalan ninyo,
kailangan nyo lang magbayad ng 585 pesos para sa renewal. At saka kung expired na yung license niyo, ay penalty yan, which is 75 pesos na penalty. So, pagkatapos nun, hintayin mo na lang ulit yung name mo para matawagan, para magawa mo yung biometrics, which is yung photo ninyo at saka yung mga fingerprinting. After that, hintayin nyo ulit yung pangalan nyo, makukuha nyo yung bagong yung driver's license. Yan, congratulations! Meron ka ng bagong driver's license na sana naman 10 years validity. So, after that, ano mga tips or notes lang na ko mabigay sa inyo? So, kung gusto nyo i-change yung address sa driver's license ninyo, kailangan nyo mag-present ng barangay certification sa LTO mismo para mapalit yung address na yun. Wala ka naman change dun sa address or ayaw mo naman palitan yung address dun sa driver's license ninyo, again, pwede kayo makakuha ng automated text galing sa LTO. Makakuha kayo ng reminders kung kailan mag-expire yung license niyo at kailan kailangan mag-renew. Kailangan nyo lang i-verify yung cellphone number niyo doon sa LTMS account niyo. So sana naman nakatulong ako itong guide na to para maka-renew kayo ng inyong online LTO para sa driver's license renewal. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.